What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nagka-upload ako ng bagong video. In today's video tayo ay mag-haul mag-haul ng isang bagay na nabili ko sa Gaisano Mall, sa mall. And guys, disclaimer lang, hindi ako bumibili ng mga branded na mga gamit or mga sapatos or whatsoever. Ang binibili ko is ukay-ukay lang talaga. So this will be my very first time na magkaroon ng ganito. Ayan. So, bago ang lahat, gusto ko magpasalamat po sa lahat na nag-donate. Donate talaga. Sa lahat po nagpadala ng pera. Thank you po. Gusto nyo i-announce ko or hindi? Yung pangalan ninyo? Char lang. Ayan. So, thank you so much po sa lahat na nag-subscribe sa aking second channel. Ang Tami Mukbangs. More on mukbangs talaga siya, guys. And I promise to upload more mukbangs in the future. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking second YouTube channel, heto siya. Ayan. And for my Marang mukbang and mangosteen mukbang, just click here dito sa left side. Ayan, click nyo dito guys. Ito yung mukbang ko. And let's start. Ayan, so una sa lahat, bumili ako ng bagong mouse. Ayan, kasi yung mouse ko warak na siya guys. Tingnan nyo, wait lang. Ito yung mouse na nabili ko sa Lazada. Tingnan nyo. Hindi pa naka-release yung pagkakabuhol kasi gusto ko nakabuhol lang talaga siya. Ayan ang nangyayari guys. So nahulog siya. Nahulog yung mouse ko. So ginawa ko, bumili ako ng bagong mouse. Ayan, from CDR King. Thank you so much. Hindi siya sponsored. This is 150 pesos at umiilaw-ilaw pa siya. Huh? Ayan. Anyways, let's go to the final unboxing or haul. Bumili ako ng sapatos. Ayan, sa mall. So, ang sapatos na to is Adidas guys. Meron akong Adidas pero ukay-ukay siya. That is worth 500 pesos lang. Ukay-ukay. So, this time, nakabili ako ng brand new original Adidas shoes. Cost only 800 pesos. Wow! Ayan, siya. Salamat sa nagpadala ng pera. Ayan. So, ang brand ng sapatos na ito is Adidas Ace HS V Racer F9. Ayan siya. Hindi makikita ata. Sobrang liit. Hindi puti lahat. Ayan. So, chinek ko yung price niya sa Adidas na website. So, this cost 3,000 pesos. Yung original price niya. Pero since nag-sale ang mall up to 70%, so nahulog siyang 800 pesos na lang. So, ipapakita ko sa inyo kung saan ko siya nabili bago ko siya i-open. And 3, 2, 1. So ayan, doon ko siya nabili sa may Gaisano Mall, second floor, tabi ng Crocs. If you're from Davao, hindi ko lang alam kung nationwide ba itong sale nila. Pero ayan, so i-open na natin siya guys. I-open na natin siya. Tago natin yung resibo. Ito yung remembrance. Ayan. Ito siya nakikita, ano? 800 pesos. Palaka. Ayun yung nagsuot. Ay, dito pala yung kanyang original price.
price. So, ang original price na is 2,000. Ito. 2,396 pesos. This is the original price niya. Actually, ang kanilang promo is yung may mga sapatos doon na 70% discount. Meron ding mga sapatos doon na same as is pa yung price niya pero buy one take one. So pag ito binili mo ng 2,396 pesos, so dalawa ang ibibigay sa iyo. Pili ka ng isa. So if the sapatos is 4,000 pesos, dalawa ang ibibigay sa iyo. So mahuhulog siya na buy one take one talaga kasi tag 2,000 yung isa, mga ganun. Anyways, yung akin pinili ko is 70% discount lang kasi wala tayong budget, guys. Kawawa. I-open ko na siya. Syempre nandito yung paunang papel. Ito talaga yung nagdala ng mahal talaga eh. Papel na to. So dapat save talaga siya. Ayan. Open natin siya, guys. So ito siya. Kulay orange na may red na may white. Okay. So thumbnail muna tayo. Teka lang. Thumbnail. Parang tanga lang. Ayan siya, guys. Ito yung pinakasapatos niya. Ayan. So size 9 siya. Actually nasa 8.5 or 8 ako. So, walang 8.5 or 8, nasa 7 at saka 9 lang. So, kinuha ko na ang 9 kasi lalakihan ko pa siya. Lalaki pa yung mga paa ko. Ito yung nakuha ko, guys, sa store. Ayan. Ayan siya. So, ay, ito pala yung kanyang original price. 2,995. Ayan. 2,995 pesos. Ito yung loob niya. So first time kong magkaroon ng original na sapatos talaga kasi hindi talaga ako bumibili ng original. Sabi nila mas okay daw na bumili ng original kasi yung quality niya is matagal talaga daw masira or matagal mahilis. Yung parang matunaw yung ito dito banda kasi nga original. So sa amin naman hindi namin siya afford. Hindi afford ng aking mama at papa noon. So ang nangyayari is bumibili kami ng mga ukay-ukay or buy one take one, kahit second hand rather. Kahit yung mga second hand, pag ina-ask ko masyadong mahal pa rin, hindi ko pa rin siya binibili. Pero pag naka-ask ako sa ukay-ukay tapos around 500 below, binibili ko siya. Kasi number one, yung comfortability. Dapat comfortable ka kasi sa sinusuot mong sapatos kasi siya yung mag-guide sa'yo. Siya yung magsesecure ng paa mo kung saan ka man pumunta. So ito, guys, this is actually a very big discount, 70%. So nahulog siya na 800 pesos. And I am so lucky kasi naabutan ko pa yung promo nila. I think today yung last day kasi kadayawan. But I don't know, guys, kung when yung last day nila, kung when talaga, today or may September pa. And I'm so happy kasi nakuha ko talaga siya. So thank you so much po sa sponsor. Ano pa dala ng pera. Thank you po. Hindi ko lang talaga alam kung paano ko kayo pasasalamatan kasi enough na yung sinusundan nyo ako sa YouTube eh. And I am very happy naman din sa lahat na nag-subscribe sa akin sa YouTube, especially sa aking second mukbang channel. And kahit na maraming mga bashers, okay lang yan siya. Do not mind them kasi mga negative kasi yan sila. So let us always look on the positivity side ng ating vlog kasi mas madami tayong natutulungan kaysa mas madami na ayaw sa atin. They are trying to put us down pero they will not succeed kasi nga we're very strong. Because of them, we became stronger when breaking my heart. So, ayan siya, guys. So ito siya yung 800 pesos na worth ng sapatos. So if you want to buy like this, you can go to Gaisano Mall of Davao. Pero hindi ko lang din alam kung available pa ba siya ngayon kasi hindi ako nakapagtanong. Ang nangyari kasi nung pumunta kami doon, hindi ako nakapag-vlog talaga, guys. As in, excited ako kasi sabi ko lang sa asawa ko na gusto kong bumili ng sapatos kasi isang vlogger din nakabili ng sapatos, same ng ganito na price.
which is 1,000 plus also sa kanya. And na-amaze ako kasi nga ang ganda ng sapatos. So sa isip ko, excited ako when I bought the shoes. Walang vlog. Nung nabili ko na siya, nakapunta na kami sa 4th floor, naisip ko, kailangan ko siyang i-share at i-vlog para magkaroon ng idea yung mga Dabawenyos din na mga friends ko kung saan sila pwede makabili ng mga ganitong sapatos, which is a very way too affordable sa kanya compared sa kanyang original price na 2,995, 5 pesos to 3,000 na. And this will be my very first shoes na gagamitin na brand new na from Adidas. And Adidas, Bikini Man. And I'm so excited to use this. And I hope guys, matulungan ako nito sa paglalakad ko. Mahilig kasi ako maglakad guys, kahit na mataba ako. Maglalakad ako kahit masakit yung pa ako. Anyways, I'm talking too much. I'm talking too much. And so thank you so much for watching this vlog, and I hope na-enjoy niyo ang vlog na to kahit ako nag-enjoy lang dahil sa bago kong sapatos. Ayan. Ang ganda-ganda kasi, pula, orange, tapos may white dito. Ito yung mga glow in the dark na white, 'di ba? Pag walang ilaw, nag-glow siya in the dark, sabi nga nila. And ito yung legendary Lapalapa. Ayan. Na-ignorante ako. Sorry sa mga rich kid dyan ha, baka i-bash nyo ako. First time ko magkaroon ng ganitong sapatos. So thank you so much po for watching this vlog, and I hope na-entertain ko kayo at nabigyan ko kayo ng idea where to buy this very mega sale na shoes worth 800 pesos na original, authentic, tsaka first time talaga. Hindi siya segunda mano, una mano siya. Pwede nyo mga gagamit at pwede nyo din siyang ipagamit sa mga friends nyo kung gusto nyo or sa kapatid nyo, ibenta nyo ng mas mahal. Char lang. Negosyante talaga. And thank you so much guys for watching this video, and hope nag-enjoy kayo, and please don't forget to subscribe to my channel here, subscribe, and pa-share na lang din and pa-like. And sa mga bashers dyan, thank you for watching my video. Don't skip ads ha. Kahit nababash ka, wag ka mag-skip ng ads para magkapera tayo. Thank you so much guys, and always love your family. Bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye Joseph. Bye-bye na. Okay na. Bye-bye. Bye-bye daw sabi nila. Bye.